Ang lakas ng hangin mga kawaray. Ayan oh. Ayan siya. Wow! Ayan. Ayan siya. Napakaganda dito. Hindi ko na kailangan ipaliwanag kasi marami ang dito. Oh. Anong masasabi mo? Ganda, ganda. Wow! Pa-support guys sa Idmar Waray Motovlog. Good morning mga kawaray. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Dito tayo ngayon sa San Juanico Bridge. Malapit na kami dito. Yan, San Juanico Bridge, Samarliti, magkarugtong. Ayan oh. Pwede na pala lakarin. Kaya pala sabi ng kuan, pwede lakarin. Ayan. Welcome San Juanico Bridge. Ngayon lang tayo magpipicture dito sa San Juanico, pero maraming beses na ako dumaan dito. Wow, San Juanico. Yan, nahihini lang tayo para makita ang view. Wow, yun no, San Juanico Bridge. Dito tayo, hinay-hinay lang. Yan mga kawaray oh, San Juanico ba? Wow. Saan tayo magpipicture nito? Wow, grabe, ang ganda naman. Ang ganda. Dito tayo magpicture. Wala mga picture dito. Dito. Yan mga kawaray, dito tayo yung sa San Juanico. Napakaganda dito. Ayan. Wow. Ayan. Yan mga kawaray, San Juanico Bridge. Ngayon lang ako nakababa dito, pero maraming bihis na ako dumaan. Anong masasabi mo? Ganda, ganda. Pa-support guys sa Idmar Waray Motovlog. Daw na ang mga waray. Mga waray upay. Ayan, napakahangin dito mga kawaray oh. Tapos umaalog-alog pa yung tulay habang may dumadaan. Umaalog-alog pa.
napakaganda dito. Hindi ko na kailangan ipaliwanag kasi marami ang nakakalam dito. Tingnan nyo na lang yung kay Sip TV vlog sa tungkol sa San Juanico, friends. Ako kasi hindi ako marunong magpaliwanag. Yan, mga kapatid. Ano, okay na? Yan. Dandan tayo. Wow! Ngayon lang tayo nakapagmotor na dumaan dito sa San Juanico Bridge, mga kawaray. Ayan, oh. Sarap pala pakiramdam pag may motor ka na dumadaan dito. Ayan, oh. Wow. Napakahangin. Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin, mga kawaray. Ayan, oh. Picture din tayo dito. Ha? Bawal pumarada. Pagalitan tayo. Wow. Bawal pala pumarada. Yan, mga kawaray, oh. Yun, oh. Nakadaan din ng San Juanico Bridge na nakamotor. First time ko mga pagpipicture dito. Ngayon dito na tayo sa Tacloban. Tacloban na tayo. Nakatawid na tayo ng Samar, eh. Tacloban na kami, mga kawarayo. Grabing lakas ng hangin. Halos mali yung motor ko, ah. Sobrang lakas, eh. Parang maano yung motor ko. Yan. Grabing hangin, eh. Wow, Tacloban na tayo. Welcome to Tacloban City, Philippines, Eastern Visayas. 1 hour later. Tatawid na naman tayo. Ayan, may lubak. Wow. Ang ganda naman. Oh. Yun, oh. Grabe, oh. Wow. Ikaw na. Liti Samar. Ito ang tulay na magdugtong ng Samar Liti San Juanico Bridge, gawa ni Ferdinand Marcos. Wow.
Grabe. Napakaganda naman. Yan, no? Bawal pumarada. Ayan, no? Ay, pumarada sila dyan, no? Picture mo daw. Ayan, no? Wow, napakaganda naman. Ayan na. Nasa Samar na tayo. Kasi is na eh. Kanina il. Ngayon is di Samar Leyte. Lalaki ng truck. Yun, tingin ko. Wow. tingin sila eh. Pinasinahan ko. Nakatawid na tayo. No standby daw. Ay, yung bakal. Dami. Sobrang daming kabilya, no? Patong-patong. Ayun. Nasa dulo na tayo ng San Juanico Bridge. Maraming salamat, San Juanico Bridge.